Kauna-unahang molecular laboratory ng Benguet, pinasinayaan. Sundan sa Ratchada, probinsya. Pinasinayaan ang bagong gawang molecular laboratory sa Benguet General Hospital na pinondohan ng mahigit 10 milyong piso. Ito na ang ikalawang laboratorio sa buong Cordillera. Binuksan na ang pasilidad para paghandaan ang pagdating ng mga gamit gaya ng PCR machine at extractor para sa testing ng COVID-19. Makatutulong ito sa backlog na nararanasan ng Baguio General Hospital bilang isa sa mga accredited laboratory testing sa bansa. Inaasahan na magagamit na ang pasilidad ngayong Oktubre bago magbukas ang turismo sa probinsya. Sa kabila ng pandemya, naisakatuparan ang nationwide simultaneous earthquake drill ng lokal na pamahalaan ng Vigan City. Sa tulong ng CCTV camera, dito na monitor ang bawat tanggapan kung gaano kahanda at kabilis ang reaksyon ng bawat empleyado sakaling maramdaman ang lindol. Sa video, makikita ang mga empleyadong nag-duck, cover and hold, ang iba nagtago rin sa ilalim ng mesa. Ayon sa CDRRMO, hindi na tumakbo pa sa salvage area ang mga empleyado. Ito'y bilang pag-iingat at upang maiwasan ang exposure sa COVID-19. Ipinagdiwang ang ika-103 kaarawan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa Batak City, Ilocos Norte. Unang nag-alay ng misa sa Immaculate Conception Church sa Batak City, kung saan limitado lamang ang mga pinapasok dahil sa ipinatutupad na health protocols. Isinagawa rin ang wreath-laying ceremony sa monumento ni Marcos. CJ Torida, Balitang Amianan.